Alright. Basta po kayo dyan. So, ang gagawin natin dito, iMac A1418. No, yung 21 inches. Upgrade natin siya ng SSD. No? Ang original nito ay 2.5 inches na hard disk. So, i-convert din natin siya ng 2.5 inches na SSD. Samahan niyo po ako. Okay? So, kailangan natin previous previous video natin, ginamit natin ay TIC. So, bumili ako ng tool para dito. Ewan natin kung mag-work siya. No? Yan, may mga extra siyang ganito. No? May mga extra siya. Ganyan, no? Lalagay mo lang siyang ganon. No? Tapos, papaikot mo sa dito. No? Okay? Okay, try natin siya. Una, patayin natin mo yung unit. No? Tapos, siyempre, unplug mo yung power cord. Simulan natin dito. Pero, ganyan po. Mas madali siya kaysa sa TIC. Tapos, tawag dito, hindi na kailangan hindi sumusobra dahil kontrolado siya, no? Ikot-ikot lang. Yung mga dating yung older model, mga old model na iMac ay ano tawag dito, magnet lang ang nag-hold sa screen. Yung modelo double-sided tape na. So, palagay ko yung dito, hindi abot. No? Yung sa right side, hindi abot. Kailangan natin TIC. Hindi abot kasi maliit lang, oh. Kailangan pa rin yung TIC. Yung mahiwagang TIC natin. You know? Ramdam ko yung malapad kasi yun dito sa kabila. Yan. Yung mangat na, tatanggalin nyo yung mga sabit-sabit pa. Kita pa yung para kita nyo yung upstairs. So, dahan-dahan lang. Ito po yung cable na nagko-connect sa mainboard. So, hilahin nyo lang po ito, no? Ito. Hilahin nyo lang. Hindi ko alam kung kita. Dexter, saan to mite? Ito mate. Hilahin nyo lang to. Na? Dahan-dahan lang. Hawakan nyo ng maayos. Yan. Diba? Tanggal siya. Tapos ito, merong siyang lock. Dito. Ano? Hilahin nyo lang. Yun, no? Angat. Tapos, pagkaangat nun, ila dito. No? Ngayon, dahan-dahan, baka meron pang cable. So, mukhang wala na. Tapos, dito sa baba,
Yung iba, kinakater nila. Ayoko po yun. Mas maganda, ilayin mo lang to. Yun, mayroon parang kang hawakan para mahila mo eh. Kaya dinisign pong ganun. Ayun o. No? Mo? Pero hawakan yung maayos yung LCD, baka bumagsak po ah. Diba? Tapos dito sa kabila. Right? Ayun o. Diba? O, hindi mo kailangan mag-cutter. Pag kinater mo, magagasgas yung ano, diba? Ayun o. So, okay na tayo. Safe na tayo dyan. Tabilang natin yung ano, sa safe na lugar. So, yan po. Tinago ko lang yung angulo ng camera. Ang nakikita nyo, ito po yung hard disk. Pero, marumi siya. Ilagyan na natin siyang free cleaning. No? Ayan o. Iba-vacuum lang natin to tapos yung spray. Para, o kaya, tanggalin natin para sure. Kasi, madaling magbara dito yung alikabok. No? Kaya itong yung fan. Nagigil ko lang naman. Ha? Tapos, yung cable niya ito. Sabi mo natin itong ano. Hila lang, daan-daan. Yung gano'n, no? Kita niyo yung alikabok, oh. Mamaya tatanggalin natin yan. Medyo kumapal na yung mga blades sa alikabok. Tapos itong hard drive. Parasin na natin. Apat na tornilyo lang eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. No? Tapos yung ulitin-ulit, kahit sa mga previous video natin, yung mga screw ay tandaan niyo po yung position kung saan nyo tinanggal. Ayun na, nalaglag na. Yan yung sinasabi ko eh. Walang magnet. See yung isa na nalaglag. Yung cable yan nandito. Ito, ganyan lang. Tanggal. Tapos yung tornilyo natin nalaglag sa baba, upside down. Diba? Then vacuum muna natin siya para dali. Grabe. Ito nyo, lumabas dito. Vacuum na natin ito habang sina-charge natin yung ano.
Okay. So ayan. Yung hard disk natin, lalagay na natin, no? Kung nakadikit to dito, ha? Kabila. Yan ang ilalagay natin ay Samsung. Ito matagal ko nang gamit, subok ko na to. Maganda-ganda po to. Tapos maganda pa yung presyo, mura pa. Matibay din. 1 TB. 1 TB. Balik natin. Ano lang naman yun. Dikit mo lang. Tapos ano din, medyo maiksi kasi yung wire, mahirap. Pero kung gusto nyo madali, tanggalin nyo. Kung medyo hirap kayo, tanggalin nyo yung ito to, itong plastic na to. To. Pero ako okay lang, no? Sa paglalagay ko, kaya nyo naman yan. Then malaglagan ulit. Tapos yung mga screw dapat mahigpit. Then itong natin, ha? Sisyo mo lang. Dapat yung nasa forma yung ano, ha, yung pinakagoma rito, yung packing. Yung magnet itong ano ko, ha. Then, kalimutan yung cable niya, ha? Baka masara nyo na. Alright. And linis-linis yung mga gilid. Mali mo lang po yan. Yung mga residue ng double-sided tape. Medyo matagal, no? Patayin mo muna natin itong video. Ito, papakita ko pagtanggal ng last, diba? Angat mo lang ng konti, gamit ka ng plastic, gaganon mo lang. Pag mayroon ka ng mahawakan, hilahin mo lang ganun. Hilahin mo lang. Madali lang naman tanggalin. Yan na lang. Ganin mo. Buo mo siya matatanggal. Dito lang kasi ano eh.
malapad siya eh. Medyo napupunit dito dahil wala yan eh. Ayan o. Doon mo siya makukuha. Ano lang po kadali. Tapos na lahat. Ayun yun sa screen naman. Tabi muna natin to. Tatanggalin din yung residue ng double-sided tape. Ganun din oh. Plastic po gagamitin nyo ha. Baka magasgas yung ano, yung salamin. Yan oh. Madali lang naman po tanggalin oh. Ganun lang. So, okay na po tayo. Linis na. Ngayon, yung tape na gagamitin natin dahil walang ano, yung merong nabibili nito, pero matagal pa. So, meron naman akong double-sided tape na gagamitin. At madikit naman po yun. No? So, tabi natin to. So, yan po yung tape. No? Lagay ko tape. Ayan nyo. No? Kaya natin lagi kabit ngayon. So, ready na yung ano natin. Kailangan sentro nyo po ah. Ang sekreto dyan, tapahin nyo dito sa baba. No? Tapos ganun na. Back. No? Pero alalay nyo lang, baka bumagsak yung LCD. Ilalagay yung LCD. Ayan. Tapos yung lock. Yung lock. Ayan, ito isa. Ano lang yan. Tapos sentro. Bye-bye. Bye-bye. O, ganun lang. Dikit na. Punas-punas, dikit. Yan, pagkatapos po nating na-install yung LCD, nasara na lahat, install na po natin yung yung OS. So, paano pumasok sa recovery mode, no? I-press lang po yung command, option, tsaka R. Then power button, no? Ganon, then power button.
makapasok siya. Ngayon, naka-LAN cable po ako. Usually, pipili ka ng Wi-Fi, pero ito naka-LAN cable ako para mas mabilis ang installation tsaka yung download, no? Ganyan po yung lalabas. Then, pagkatapos po, ganyan po yung lalabas. Punta tayo ng disk utility. I-format natin o erase natin yung disk. Click nyo po dito. Tapos, show all device. Then, yung Samsung, piliin mo kung anong man yung SSD mo, yung pangalan. Piliin mo yon, highlight mo yon, tapos erase. Click mo yung erase. Then, pangalanan mo kung anong gusto mong pangalan. Pwedeng pangalan nyo. Yan. Ilalagay ko Mac OS. Then, hayaan nyo lang po yan kung anong recommended niya. No? Recommended niya settings, format, saka scheme. Tapos, erase. Yan. Pagka-erase done, then close nyo lang po to, yung disk utility. Then, punta kayo sa reinstall Mac OS. No? Then, continue. Yan. Mac OS Catalina na po siya. Then, continue. Then, agree. Agree. Then, highlight nyo po yung pinaka hard disk na drawing. Then, install. Yan, mag-install na po yan. Magda-download siya. Then, mag-install. Magre-restart. Then, balikan natin mamaya. Yan, after niyang mag-install, mag-download, kanina mag-install, then nag-reboot, medyo matagal yon, mga ilang minuto, mga 20 minutes, ganyan na po yung lalabas. Parang mag-setup na kayo. So, tapos na po yung pag-install, i-setup nyo lang, ilalagay nyo yung pangalan nyo, kung meron kayong iCloud account, lagay nyo, pero ito hindi po natin gagawin dahil ganito ko pong ibibigay sa may-ari, no? Okay, sana may natutunan po kayo sa video. Kung meron kayong suggestion, paki-comment lang po dyan. Kung meron din kayong question, paki-comment din sa baba. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like button naman po. Then, kung ayaw din nyo, kung dislike nyo lang. Okay lang yun. Then, paki-subscribe naman po kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Okay? Maraming salamat po. And, babu!